carburetor. Ayan. Carburetor po ng Shogun. Shogun po. Ayan po siya. Shogun. Ayan. Tignan niyo po siya mabuti. Ayan po siya. Ayan. Ayan. Shogun. Shogun. Carburetor. Subok na po namin tong item na to. Quality po talaga siya. Ayan. Ito po yung kanyang top. Yung kanyang o-ring. Ayan. O-ring po niya. Tapos, may dalawang nostril po siyang kasama. Ayan. Dalawa po yan. Dalawa. Kung gusto niyo po makita yung pinakang po talaga details ng ating carburetor ng Shogun, go lang po sa ating website, jmarshub.com. Ayan guys, nandito po ulit tayo. Siyempre mag-add to cart pa rin po ulit tayo sa ating jmarshub.com. Ayan. Siyempre mag-share screen po ulit muna ako. Ayan. Ayan, nandito na po tayo sa ating Google. Siyempre search po ulit natin ating website ng jmarshub.com. Ayan po. Ayan po siya. Ayan. Oh. Ayan, dito na po tayo sa ating website. Ayan, shop by department po ulit tayo. Tapos, carburetor po ulit tayo ng motorcycle parts. Tapos, carburetor po ulit tayo. Ayan. Carburetor po tayo ngayon ng Shogun. Ayan, Shogun po tayo guys. Ayan, ito po ang ating website na website po yan. Ayan, click nyo na po yung picture. Ayan. Ayan po yan. Pwede po ito. Ayan po siya. Makikita nyo po talaga yan kasi po nasusulat. Ano po yung nakikita nyo sa website? Yan po yung makukuha nyo kapag bumili po kayo or umorder po kayo. Guys. Ayan siya. Ayan. Dito po yung information niya, mga details na yan. Shogun carburetor po tayo. Tapos yung price niya, nandito na rin po. Ayan. Siyempre, add to cart po ulit tayo. Ayan, add to cart. Tapos, PayPal. Ito po, maganda rin po itong gamitin itong PayPal. Ito. Kaya ako sa inyo, guys, mag-create na kayong account sa PayPal. Ayan. Pwede rin dito sa ating debit or credit card. Ayan. Free shipping po tayo sa ating carburetor ng Shogun. Ayan, Shogun carburetor po. Free shipping po tayo. For more information, visit our website, jmarshub.com, and don't forget to subscribe our YouTube channel.